dami din natin ano. Oo. Kaya pa nga madam, kalbo pa rin. Hindi pa rin mo. Ay, mga ano, mga partners ko. Ay ma'am, pwede pa tayo mag-inform siya. Pintuan na. Ma'am, ito ba yung mga ano natin ngayon? Doon sa mga mag-member? Yung na-promo? Dito lang sir. Sige. Tama. Marami siya, nag-pieces eh. Ay, yan lang. Sa kalati mo yun. Pero magagawa ko dito. Pagpagsabi ko Ay, ma'am. Ano po, ma'am? Bali pa po kasi po natin ako. Ano na siya? Inakit na may impact na kasi. Oo, kasi ano may ano si... Ay, si ano pala, si Sultan. Anak ni Donald Trump. Lolo ko. Ay, lolo pala. Lolo ko siya. Ay, sa Donald Trump. Eh ma'am, hindi yata naniniwala eh. O hindi nga daw. James man, James. Ayan po si Sir James, si Sir Jun. Sir Jun. James Galang po sa YouTube. po. Jun James. Triple J. JJJ and... The Triple J. Mag ano ulit kayo sir? Mag-register ulit kayo? Oh, ano, may iano po sa inyo si Gusto ko Sir po Donald. malaman yung mga ano po natin ngayon, mga new promo sa isa at itong month lang din natin. Ito po yung mga promos natin for the month of July. And then, ma'am, pwedeng i-discuss nito sa amin sa MB page natin. Ayan talaga. Ako ba na... Hindi po, kasi medyo malaki po yung ano natin, grupo namin nagpapatuloy. Hindi lang po dito sa Lamino. Opo. You're now creating a community of consumers. So, ang tawag ko po dyan is empowerment. Doon pa rin kayo sir sa ano? In global pa rin ba kayo? Hindi na, iba na. Wag po na. So, sa PC na po dyan, Sa PC. Opo. Ito. Wag kita niya mamang, pero siguro hindi naman pwedeng papayas sa production ko na, no? Diba? Kaya lang, hindi nyo kasi nasikaso Hindi eh. po kasi po medyo ano eh... So, ngayon, kaya po siya nagbabalik ko para ma-settle yung Tapos wala na raw yun, sabi ko lang. Wala naman na siyang afford yung amount. Kasi, ang nangyari kasi doon, yung mga rebates ng mga downlines, mga rebates niya sa mga downlines niya, yun yung naibabawas sa support account. Opo, Ay, yun yung maganda. nakapag-building po kasi ako ng ano ng network ko. So, meaning, pwede natin i-reactivate yung mga ano mo na yun, na-establish mo. Tapos ma'am, kanina na, balik mo na lang yung ano. Para hindi na ako ano po ng record mo. Hindi, pero kailangan pa rin ang requirements nila kasi. Panibago. Ano bago talaga? Anong requirements ba? Ano ko na ba? Yung dati, ano ba yung panibago requirements mo dati? Mga basic requirements natin. Tapos yung proof of sales nila nag-120 by month. Yun yung kita. Yun pa rin sa global. Ba't binigay ulit kayo ng panibago? Eh, yun mga alam, hindi ko. Parang hindi ko nakabuksin ng account. Bakit hindi na siya ulit sa'yo? Eh, hindi ko na binubuksan ng balibago na ulit yun. Ay, Yung yun ko lang. management. Yun na lang ma'am, pagkasakali, hindi ko Hindi po, kailangan talaga ng requirements Ay, ng ganun. panibago. Eh, ngayon, babawiin ko ngayon yung... Meron po ulit yung mga ganong promo na pagka-ibigay ng mga promos na Oo, meron pa rin. Meron pa rin. Pero hindi na siya ganun kadati. Medyo ano sila ngayon eh, nag-debate pa naman. Hindi naman sa ano siya nag-debate, pero may mga program pa rin sa ating mga ano. Dito meron tayong mga travel incentives sa mga travel Oo, incentives. meron. Pero ang minimum kasi na benta sa isang taon is 8 million. Ay, maliit. Mali. Maliit ang wala. 8 million. Yan, hindi ma'am, maniwala ka. Ang 80 million gusto niya sa 6 months. Ay, naku ma'am. Ayun siya, prestige ang tawag na rin naman sa So, paano yan? ayun siya. Sige, ma'am. Kasi kasi niya mo na sinasabi na agad-agad.
Actually, ano lang po kasi ako, nasa operations kasi talaga ako. Kaya yung mga nag-discuss talaga sa sales, wala kaming tao sa Kasi mamili lang po tayo dito sa atin eh. Sa buong Pilipinas. Ha? Sa buong Pilipinas ang market natin ngayon. O di ka na naman niniwala eh. Kung bakal po, di ka naniniwala. Hindi na nga, sis naman. Napakaliit na naman pala ng ano nyo dito, ng quota nyo, 8 million lang. Ma'am, in just 5 months, 30 million ang naipasok ko sa company ko dati. Hanggang ngayon, hawala yung company ko. Ano Good naman? right idea. Ito. Right idea. Anong company? MTI. 30 million in just 5 months. Kaya kung 8 million lang sa taon, tigil-pitch yan sa puso na yun. First million. Siguro ma'am, sa tingin mo sa atin naman mga kahit pag hindi ang masamang tao. Ito kasi yung program nila sa mga pinakamataas na level ng dinner sa amin. So yan yung pagka naka-accumulate ng 8 million sales in just 1 year. Oo, just 1 year. Yun yung mga kasama yung travel segment. Opo. Sa Silver Club, ito po, minimum 8 million na benta sa isang buwan. Trip to Boracay. Isang buwan pa problema. Isang buwan, sorry, isang taon. 8 million sa isang taon. Trip to Boracay. And then, level 2 is 15 million hanggang 19.9 million. Regardless of rank, Hindi po. Great Life Executive po. Pinakamataas na level ng bigay namin. usually ilang members. Bali, depende po kasi yun. Hindi, di ba, pinipay siya sa... Depende po. Wala pong members na natin na kung kaya mo mag-isa, pwede. Basta ma-reach mo yung quota. Basta ma-reach mo yung quota. 15 million sa isang taon ma'am. Yung car incentive mo ba? Yung car incentive kasi kakababa lang ito ng itong January. Okay. Ito po, ang tawag po sa kanya is Rix Elite Diamond. Meron pwede siyang 343 in London, o kaya pwede ka rin makabil na So kahit ba yung... program o kaya Ma'am, house pwede ba, plan. bawa, wala ka pang girlfriend, pwede isama yan. Pwede naman po. Pwede. Kasi 343 naman, ikaw kung sino yung invite ang gusto mo. Oo, 343. Ang Rix Diamond din po, ang benta po niya sa isang buwan, isang taon is 25 million. 25. Sa isang taon. Opo, isang taon. Oh, bali, oh. Mararating natin yung bamboo village na sinasabi ko dyan. Right. Dito dito. 25 million sa isang taon ma'am. Isang taon. Correct. Eh paano kung 25, 25, 25, 25, no? Depende. isang grupo, isang grupo. Oh, ikaw siya. Oh, Iba correct. yung sales niya, iba yung sales ko. Parehas kayo ng Great Life Executive. Oh, yun. Tatlo ang isang dadalhin. Ako- Good for 3. Tatlo na kayo, dalawang invite. Kasi yung sakal. Hindi, sinan, kumbaga nga, pagkakaibang sales, 55 million kami. O parang dalawa yung kasama ko, tapos ako. O din sasama ko yung misis ko, yung girlfriend ko. Yung ex mo. Yung ex mo. Hindi, magkaiba na. Kasi yung ex ko, si misis ko na yun. Panibagong girlfriend. Ayun. Para magamit mami. Wala talaga nagbago si Sir. Ah, syempre. Tagbo pa rin. Bagong taon lang ang lumilipit pa. Correct. Ayun, yun na naman po yung mga So kasama na yung cards dun sa... Hindi, optional po. Optional Ah, so reward. meaning- Oo, meaning pwede ka sa car program or house and lot. or Pwede kaya- paid na yung card. Opo. Pag in-award sa'yo. Yun lang yung hindi ko masyadong alam kasi. And then doon tayo sa ano ngayon ma'am, yung sa retail. Yung sa retail niya, Yung usapan i-ano natin. natin. Hindi ko lang sandali yung kasi hindi ko pa masyadong ang agad kasi. Gusto lang, ma'am, gusto kasi nito agad-agad mo. Kaya nga. Correct. Tutulungan namin. May ano pala, may offer. May gusto mo mag-travel London or car. Yan mo lang. Ano mas prefer nyo lang bro? Eh, libre na natin to. Libre na na tayo. Libre na lang natin. Depende nga mo. Paano kung start na tayo? Ha? Hindi, correct. Sabi mo. House and lot, pwede oh. Pamigyan mo sa bago mong market.
yung ulo ko eh. Eh, yun naman, mga joker lang tayo. Si Ma'am Giz na bahala. Pagkain. Sir, okay lang po. Tanggalin na lang po yung video. Kasi bawal po kasi. Paano na lang ako nakabidyo? Saan? Wala, hindi naka-record dyan. Naka-record po. Hindi yan nag-record eh. Bawal po kasi. Paano mo nakita? Nakita